tao na batid na batid ang salita ng Diyos pero hindi nila ma-experience yung kapangyarihan ng banal na spirito. At ang, yung pagkapuspos ng banal na spirito, oh, hindi ito bagay na kayang ipaliwanag pa ng uh, labi ng tao. Pero isang experience na makikita mo nalang yung transformation afternoon. nun. Kaya ako umaasa ako simula nung gabi na yon ay may gagawing dakilang bagay ang Diyos sa buhay ng inyong mga kapatid sa pananampalataya. Palakpakan natin ang Diyos. Salamat, Panginoon. Ay, gusto ko pa sana magkwento ng marami. Ang dami nangyari. Nag-honeymoon din kami. No, kung ano, ano. Okay lang ba? Two hours? <laughs> Sige, ito na lang muna tayo sa pag-uusapan natin. Kung gusto nyo makipagkwentuhan, available naman ako, no? Dito sa church, puntahan nyo lang ako. At maraming pagkakataon tayo para tayo ay mag-fellowship. May ibang araw naman dito sa church, tulad ng Merkulis ng uh, Biyernes at nandito rin naman ako ng mga ilang araw at iba-iba pang gawain. So ating um, topic for today ay divine matrimony. So ang isang uh, banal na pagkakaisa ng uh, pinagkaisa ng Diyos. So bakit natin pag-uusapan 'to? Kung hindi nyo nabasa, basahin ko na lang. The significance of Jewish wedding In bringing Bible promise principles. So may uh, pag-usapan natin kung bakit may mga itinuturo ang Panginoon na minsan ang hirap intindihin. Pero kapag tinignan mo ito in the context ng uh, kung paano gustong ipaunawa ng Panginoong Isu sa panahon nila, mas madali nating mauunawaan. Tulad ng, alimbawa na lang mga kabatid, no minsan sinabi ng Panginoon na uh, walang nakababatid, kundi ang ama lang sa langit. Yun yung pagbabalik ng Panginoon. Paano nyo sasabihin yun? Sa ibang relihiyon gagamitin nila yung salita na yun. Paano? O kita mo, si Jesus hindi alam. Ibig sabihin, hindi siya Diyos. Ang ama lang ang nakakaalam. Ibig sabihin, ang ama lang ang Dios Pero, ngayon, pag-aaralan natin yung bakit ba sinabi ni Jesus yon at uh, isang paalala na lang din sa atin at sa bawat isa na ang pag-aaral po o pagtuturo, pakikinig ng salita ng Diyos, lagi natin ito tinitignan kung paano, kung ano talaga yung mensahe na ito. Kung ano yung sinasabi doon sa salita, hindi yung kung ano yung gusto nating sabihin doon sa salita ng Diyos. Kasi minsan uh, may mga uh, naririnig tayo na ang tawag nga ay maling interpretasyon sa Bible na hindi naman yung mas nabibigyan pa ng na emphasis yung hindi nakapaloob doon sa Bible verse or doon sa salita ng Diyos. At doon pa umikot, imbis kung ano yung sana yung dapat o ano yung sinasabi ng salita na yun. Oh, medyo maguguluan kayo, pero yaan nyo lang muna. So, kahalagahan ng kasalan sa mga turo ng Panginoong Yesus. So, usapang kasal muna tayo. Pero, iba ang kasal ng Pinoy Ohang Christian, medyo mag-iba talaga sa Jewish wedding. In Revelation chapter 19 verse 7 and 9, "For the wedding of the lamb has come and his bride has made herself ready. Blessed are those who are invited to the wedding supper of the lamb." So ito ay sinulat sa Revelation at isang paalala, isang pangitain ng Panginoon na ang pagbabalik niya ay uh, isang Uh, imahe ng uh, kasalan. Hindi ito isang bagay na titignan mo, isang bagay na kakatakutan. Kat katatakutan ito ng mga taong hindi nagmamahal sa Diyos. Pero para sa inyo, na nagmamahal sa Panginoon, ito ay bagay na inyong inaantay. Amen? Wala namang problema sa pagmamahal ng Panginoon. Siyempre, bilang isang, ito ay isang relasyon, ang magandang maitanong natin, sa bagay na ito, ako, po, ako ba ay iniibig ba kita, Panginoon? Dahil lahat naman iniibig ng Panginoon. Amen? Lahat ng tao iniibig ng Diyos. Ngunit, hindi lahat ng tao ay tinanggap ang pagmamahal na ito ng Panginoon. Tinanggap mo ba ang pagmamahal ng Diyos sa buhay mo? Ganun din sa online, tinanggap mo ba ang pagmamahal ng Diyos sa buhay mo? Ngayon, kung tinanggap mo ang pagmamahal na ito, walang ibang ibubunga ang pagmamahal na ito sa Diyos, nang Diyos sa iyo. Kundi kawalan ba ng utang na loob sa pagmamahal? Walang ibang ibubunga ang pagmamahal ng Diyos sa buhay ng isang tao kundi pagmamahal din niya sa Panginoon we are not saved by the by our works and we are also not saved by our love to the lord alam mo hindi tayo inibig ng pagmamahal natin sa panginoon ang nagligtas sa atin pagmamahal ng diyos pero yung pagmamahal mo kasi sa diyos kapatid alam mo isang tandayan na tunay nga na natanggap mo at nararanasan mo ang pagmamahal ng Panginoon lalo na sa ating tumatagal na sa pananampalataya. Kaya laging paalala ng Panginoon sa atin na lagi nating babantayan yung init ng ating pananampalataya at pagmamahal sa Kanya. Dahil ito nga uli ay kasal. Sa tingin niyo po, papakasal ko si Bana kung di ko mahal yan. <laughs> Kayo po ba, bakit po gusto niyo bumalik na ang Panginoon? Sa kadahilan ng gusto na natin siyang makasama. Kaya dito pa lang sa mundo, makikita mo na yung sarili mo kung gusto mo talaga siyang makasama. At habang tumatagal yan, syempre, habang bata ka pa sa mananampalataya, hindi mo pa alam gaano ka kamahal ng Panginoon, nag-grow yan ang nag-grow. Kaya yung pagmamahal mo sa Diyos, nag-grow din ng nag-grow. Lumalalim ng lumalalim. Hindi yung habang nalalama mo gaano kalalim ang pagmamahal ng Diyos sa iyo, ay lalo ka nagiging complacent ah, ganyan pala ako kamahal ng Panginoon, pwede ko palang gawin to, Pwede pala ako magganto-ganto or ikompromiso ang aking buhay. Hindi, pag ikaw ay talagang totoo o naging tama o tunay ang pagtanggap mo at nararanasan mo talagang pagmamahal ng Diyos, ang ibinubunga nito ay pagmamahal din sa Kanya. Amen po ba, mga kabatid? Sa tingin nyo po ba may ibang paliwanag pa doon sa bagay na yun? Kaya ang kasal ay hindi sa So hindi tayo pinipilit ng Diyos na mahalin mo ako, please. Hindi kanya pinipwersa na mahalin, ka, mahalin mo siya. Kusang loob na minahal ka ng Panginoon. At ang gusto niya ay kusang loob na pagmamahal din. Kaya ang kaligtasan ay hindi sa hindi registration o pagiging miyembro ng kahit anong relihiyon kundi ito ay kusang loob na pagbigay ng buhay sa Diyos. Isa sa mga testimony ko nakaraan, may isa akong kaibigan, sa uh, dati high school friend. So, hindi ko na banggitin yung sitwasyon niya, pero may pinagdaanan siya sa buhay niya. Pero, dahil sa pinagdaanan niya na yon, nalaman niya kung gaano siya kamahal ng Panginoon. At nung nalaman niya gano'n siya kamahal ng Panginoon, alam mo kapatid, hindi niya maiwasang mahalin din ang Diyos. Pero sabihin ko sa iyo kapatid, wala siyang born again church. Nagbabasa lang siya ng Bible. Tapos nagbanggit siya, alam mo na panaginipan ko yung rapture, na panaginipan ko yung... Kung ano yung nakasulat na sa salita ng Diyos, sa papanaginipan niya. At chinat niya ako, napanaginipan din kita yung kasal mo, ang saya ng kasal mo. Pero ang dami niyang tanong, ikaw kapatid, minus your religion, minus all the blessing, minus kung sino ang pastor mo, tapos tignan mo yung sarili mo, would you see yourself in a relationship with the Lord? Halimbawa, hindi to yung church mo, hindi rin kami ang pastor mo wala lahat ng blessing na meron ka. Makikita mo ba pa rin ba ang sarili mo na nagmamahal sa Panginoon? Minus all the good things. Ang meron ka lang, isa lang, yung mabuting balita. Namatay sa iyo ang Panginoon, muli siyang nabuhay, isang araw babalik sa iyo. Would you ikaw, ba, matatagpuan ka ba ng Panginoon na nagmamahal sa anya? So may tatlong uh, bahagi ang kasalang hudyo. So ang first phase neto ay ang shidukin, hindi yan hadukin, Sabi <laughs> ni Eric. Meron din ito uh, erusin or ang engagement part. At ang nisuin na ang uh, marriage part na talaga ng kasalan. So tatlo lang, tatlong bahagi yan mga kapatid. Simulan natin sa unang bahagi. Let's open our Bible sa Genesis chapter 2. Ito ay ang mutual commitment. Buksan niyo yung mga Bible niyo dahil kayo ay Marunong ba kayo magbukas kung saan ang Genesis? Oh, yan. Tinuruan namin kayo na magbukas para kayo mismo ay magsuri. Pagkatapos sinabi ng Panginoon Diyos, hindi mabuting mabuhay ang tao ng nag-iisa lang. Kaya, igagawa ko siya ng kasama niya, natutulong sa kanya, at nararapat sa Kanya. So makita natin dito, ito yung sa mga pangako na ng Diyos sa tao na tayo ay may makakasama sa buhay. So may mga gift ng celibacy. no? Yung, hindi itong nakakatawang bagay. O mga kapatid, hindi nakakatawa ang or katatawa na ng isang bagay ng kawalan ng asawa. Dahil ito din ay pagkatawag sa Panginoon. Pero karamihan talaga, tayo ay biniyayaan ng Panginoon at itinakda niya sa isang magandang blessing. Sabi ng Diyos, isang um, biyaya ang magkaroon ng isang mabuting asawa. Kaya sa mga asawa niyo, isang regalo 'yan sa Diyos, no? Huwag wag, wag tayo makigaya sa mundo na sinasabi, sumpa 'yung asawa o 'yung pagpapamilya. Sa Jewish wedding, ang um, pagkakaisa ng pag, ng dalawang tao ay hindi based on feelings ito ay usually ang namimili talaga ng magiging asawa ng lalaki ay ang ama niyang lalaki. Sige, buksan natin sa Genesis chapter 24. Payag ba kayo doon? Magulang niyo pipili ng asawa niyo? <laughs> Ayaw niyo? Alam niyo mga kapatid, it's a wise thing na makinig sa council ng mga matatanda. Kaya pag nirereto kayo, <laughs> pag nirereto kayo, medyo i-consider niyo naman, di ba? Lalo na kung um, ay pastor daw yung nagrereto. <laughs> Hindi. Kasi syempre, ang mga matatanda, sila na nakaranas ng buhay, di ba? na-experience na nila yung buhay. Yung mga medyo lad ang tawag o bata-bata pa, ang pagdidesisyon niyan based on his present situation. Tama ba? Pero ang mga matatanda, laging iniisip niyan yung kinabukasan, yung mga pwede mangyari sa kanyang anak. Kaya dito sa istorya na ito ni Rebecca, ani Abraham. Matandang matanda na si Abraham at pinagpala siya ng Panginoon sa lahat ng bagay. Isang araw kinausap, kinausap niya ang taga pamahalang alipin niya na nagaasikaso ng lahat ng ari-arian niya. Ilagay mo ang kamay mo sa pag pagitan ng dalawang hita ko. At sumumpa ka sa akin sa pangalan ng Panginoon, ang Diyos ng kalangitan at ng lupa, na hindi ka pipili ng tagarito sa kanaan, ayaw niya taga doon, nakasama nating maninirahan dito para mapangasawa ng anak kong si Asaak. Pumunta ka sa lugar na pinanggalingan ko at doon ka pumili ng babaeng mapapangasawa ng anak kong si Asaak na mula sa kamag-anak ko. Malayong kamag-anak yan, no? Tsaka hindi pa naman ganun ka-intense kasi konti pa ang tao yung mapangasawa, kamag-anak. Pero sy syempre ngayon hindi na tanggap ito. So, sa isang kasalan, talaga, mga kapatid, ang isang responsibility ng magulang ay siguraduhin kung sino ang mapapangasawa ng kanyang anak. At kung maaari, siya ang maghahanap. Kung hindi man ikaw ang magbibigay ng eksaktong tao, magbibigay ka ng katangian na dapat mapangasawa ng iyong anak. At si Abraham ay isang mabuting ama. Concern siya sa future ng kanyang anak. So, traditionally, sa bansa natin, siyempre, hinahayaan natin yung mga anak natin na mamili. Amen po ba? Pero, sa kabila ng yon ay nandun yung paggabay natin sa kanila sa mga taong pipiliin nila o mapapangasawa nila. Dahil nga, ang pag-aasawa ay hindi tulad ng isang alam niya na yan, ha? Nang isang mainit na sinangag. <laughs> Nakapag ikaw ay napaso, ay uh, mo o iluluwa mo. Kaya nga, lalo na sa mga nanay at tatay, di ba? Kayo yung nakakaalam na napakahirap kung mali yung tao na mapapangasawa mo. This is the major decision sa pinakamahirap na decision na hanggang kamatayan na at wala ng atrasan. So salamat sa mga magulang namin na gumabay sa amin at nagpaalala. So, bago magpakasal, although Jewish to, pero sa atin, sa kultura natin, maigi na makinig tayo sa payo. Una, ng salita ng Diyos. Anong sabi ng Diyos sa ah, pag-aasawa, sabi ni Paul, ito ay dapat ma nanampalataya. Naniniwala ba kayo na may destiny na specific person para sa inyo? Merong mga tao na inihanda ang Panginoon para sa iyo. Pero kapatid, ito tanda mo. Hindi tayo Korean movie, no? Na it is written in the stars. <laughs> na kahit anong mangyari, gagawa gagawa ng para ng Diyos, ito mapapangasawa ko. Kapatid, sa pag-aasawa, mapipili ka talaga. Although, ibibigyan ka ng Diyos sa mga tao, magpapadala siya ng mga tao, pero it is your choice kung sino ang mapapangasawa mo. Ikaw pa rin ang magdedesisyon talaga. Kaya nga, di ba, sa salita ng Diyos, bakit may mga mana ng palatayang nakapangasawa ng hindi mana ng palataya o nagsisisi nung nag-asawa na sila? Meron naman kasi talagang hindi specific na tao may ibinili ng Panginoon na magandang gawin bago mag-asawa. Pero isinintabi, kaya pinaintulutan na lang ng Panginoon. Kaya ang pag-aasawa po ay it's also a decision. Ito ay hindi mo lang aasa sa Panginoon, hindi, matutulog lang ako, magabang basta, mag-aantay ako. O nandun yung pag-aantay. Pero may panahon din ng pagdidesisyon. Pero bago tayo mag-decide, maganda naman ang Jewish culture, pinapakinggan ang payo ng mga marunong. Sa same um, same chapter, sa verse 57, 59, basahin natin. Sumagot so, sila, tawagin muna natin si Rebecca, tanungin kung ano ang pasya niya. O, oh, makita niyo kabatid, pinagpapasya pa din ang babae. Hindi siya yung pinipilit na, o oh, hindi, ikaw, papakasalan mo yung anak ko. Kaya tinawag nila sa Rebecca, tinanong, gusto mo bang sumama sa kanya ngayon? Kaya ay pinasama nila si Rebecca pati ang tagapag-alaga niya, tagapag-alaga niya sa alipin ni Abraham at sa mga kasama nito. Sa kasal po talaga kapatid, may tinatawag na mohar. Sige so, sa next slide. Huwag niyo muna basahin yung verse. May mohar ang tawag sa... Ang, ang mohar, yung alimbawa ako na ikakasal, yung tatay ko, may ibibigay siya doon sa tatay ng babae bilang kabayaran. So, pwede niyong isipin, so, pastor, ang pangit naman ang kasal na yan. Binibili yung babae. Hindi ka Kung, kung gano'n natin tignan yon na ang babae binibili, hindi binibili ang babae. Actually, paggalang ito ng amang lalaki doon sa pamilya ng babae. Actually, mas nakita ko nga itong mas kagalang-galang kasi you honor the family. Alam niyo po ba ang kasal hindi lang pagkakaisa lang din ng, ng, dalawang tao, kundi ng dalawang pamilya. So, kung hindi mo mahal ang biyanan mo, naku, <laughs> mahalin mo kasi talagang magiging bahagi mo na siya ng pamilya mo. Kaya nga maraming nag-iwalay kasi hindi niya ganun pala ugali ng nanay mo. Hindi ko Nagkaagulo ang pamilya. Pero, hindi lang ito pagkakaisa ng dalawang tao. Although sila ang sentro ng pagkakaisa ng dalawang pamilya na ito. Pero, ito ay kasunduan ng dalawang pamilya sa Jewish culture. Na maganda rin naman talaga. Tama po ba? Amen. So, ang muhar na ito, sa Jewish culture, nagbibigay siya ng hindi lang naman laging pera o lupa o ari-arian, minsan serbisyo yung ibinabayad niya doon sa pamilya. Bakit kailangan magbayad? Kasi yung tatay sa tradisyon nila, nakikita nila na napakahalaga ng babaeng sa pamilya nila at kukunin niya sa pamilya niya. Ganun yung kultura nila. No? Kaya Kumbaga parang babayaran niya kasi yung mga panahon sana na nagsisilbi yung babaeng ito sa pamilya niya. E eh kukunin niya para maging asawa at maglilingkod din sa kanila kaya babayaran niya talaga. Ano mas gusto niyo kabatid? Sa umpisa kung iisipin natin, parang binabayaran, parang binibili. Kapatid, at actually mas cheap nga yung parang hindi mo inonor yung babae, di ba? Para sa akin, oh, ang ganda. Hindi hindi to idea ng binile but ito ay idea ng talagang pinapahalaga mo yung babae na magiging asawa ng anak mo. So salamat po sa Abrantes, wala namang inoffer. <laughs> Walang inoffer yung ano yun, no? yung pamilya ko. Pero pwede to in a terms of service. At kung mahalala natin kapatid, sinabi ng Diyos, hindi niya tayo binili sa pilak o ginto. Ano ang ibinayad ng Diyos para sa atin? Ano ibinayad ng Ama? Dugo ng sarili niya, anak. Para lang makasama natin siya. Gayon na lamang pag-ibig ng Diyos sa katauhan kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang ibinabayad na muhar, babayaran nila ayon sa value ng babae. Asa tingin ko ito yung value ni Rebecca. Ito yung ibinayad ni Abraham. Pila at napakaraming ginto. Kaya yung babae na yon talagang pahahalagahan. Kasi iba ka pagin ano eh, kinuha mo lang ng libre. Ano walang value, hindi mo pinaghirapan. Kaya ikaw kapatid, ang value mo sa Panginoon ay kasing bigat ng dugo ng Panginoon na dumanak sa krus ng Kalbaryo. Ganon ka pinahalagahan ng Panginoon. Kung sino man sa atin, nahihirapan tayong makita kung ano bang meron sa buhay ko? Ano bang nangyayari sa akin? Huwag mong tignan kung paano mo tignan ang sarili mo. Tignan mo kung paano ka tinitignan ng Panginoon. At baka maalala mo kung gaano ka kahalaga. Hindi man sa paningin ng tao, kundi sa pinakamahalagang paningin, sa paningin at mata ng Panginoon. Balik tayo doon sa Shidokin o sa unang parte ng kasalan. Dito na po nagsisimulang ikasal na. Kasal na agad. Magkakapirmahan na agad yan. dyan. O sa atin iba, no, ang pirmahan sa huli. Magkata ceremony. Pero sa kultura ng Hudyo, oras na mo ang, uh, ang alok ng ama sa iyo, mag-asawa na agad kayo. Magkakapirmahan na kayo. At alam niyo sa pirmahan nila na yun, doon nakalagay kung uh, yung security na hindi mo pababayaan yung babae na kukunin mo, nandun din yung mga listahan na ibinigay mo at ibibigay mo kung paano mo papahalagahan yung babae. At pa parang ganun din sa atin bilang mga Kristiyano na tayo ay ibinili na ng Panginoon. We are purchased by the blood of Christ. And I believe tulad nga ng inawit natin kanina, now and forever. Ngayon. Hindi yung hindi yung doon pa sa langit sa kamong mararanasan ng Panginoon. Now, ngayon na, Panginoon. Kung titignan natin sa kristyanong perspective, technically tayo po talaga ay nasa Panginoon na. Talagang kinasal na tayo sa Panginoon. Sige, mamaya makikita nyo pa ang ibig sabihin ko dyan. So, second part ng kasal ay, parang mas di, mas diniscuss ko pa yung program ng kasal dito. Yung program ng kasal ko. <laughs> Nung no, araw na yun, hindi na pag-usapan. So, ang program ay betrothal. Ito na yung mag, uh, ang tinawag na Mikva. 'Yung lalaki, lilinisin sa pamamagitan ng two parang ritual ano lang naman do. Ganon din 'yung babae. So makikita sila, parang babautismuhan sila. Lilinisin, sasaktify sila. Dahil ito na 'yung ceremony mismo nung kanilang kasal. In Mat Mark 16:16, 16, whoever believes and is baptized or ritually immersed will be saved, but whoever does not believe will be condemned. Sa pananampalataya natin, ngayon pa lang, we are already declaring that we are already saved. Amen? Ligtas ka na ba, kabated? Ngayon pa lang, ligtas ka na. Hindi yung pagdating ng, ah, maliligtas na ako pagdating ng Panginoon. Ngayon pa lang, iniligtas ka ng Panginoon. Ibig sabihin, ngayon pa lang, dito pa lang sa mundo, pagmamayari ka na ng Diyos. Hindi mo aantayin yung panahon na ariin ka ng Panginoon. Dito pa lang sa mundo ay pag-aari na tayo ng Panginoon. So yan po, pagkatapos sila magkapirmahan, darating yung araw, lilinisin yung mag-asawa. At um, nakita nyo po yung picture sa kasal namin na pagano'n, yung ginawa nila Brother Renz. Yung parang arko. Ang tawag po doon ay hupa. At sabi mo sa katabi mo, shupa. Ayan. Ang tawag doon ay shupa, ito ay simbolo ng parang isang tahanan, ng bubungan, na kayo ay sa, nakapaloob na sa isang um, isang lugar. Kayong dalawa. Let's read um, Matthew chapter 1 verse 19. Ibang-iba sa kasal natin, no? Si Jose na magiging asawa niya, isang matuwid na tao at ayon itong malagay sa kahihiyan si Maria. Basahin natin sa LSB version. Sa Legacy Standard Bible. Kung meron kayo. Verse 19, And Joseph, her Husband and nineteen and Joseph, her husband, being a righteous man and not wanting to disgrace her, planned to send her away secretly. But when he had considered this, behold, an angel of the Lord appeared to him in a dream, saying, Joseph, son of David, do not be afraid to take Mary as your wife, for the one who has been conceived in her is of the Holy Spirit. So bakit po natin to sinasabi? Kasi si Maria at si Jose ay nagkapirmahan na. Ulitin ko kabatid ha. Bago pa mag si Maria, in papers, nakapirma na sila na mag-asawa na sila. mag-asawa na po sila. Pero, meron pa silang inaantay na tatlong bahagi at ah, dalawang bahagi ng kasal. Kasi yung unang bahagi ng kasal, nangyari na, nagkapirmahan na, kumbaga, akin ka na, ako ay sayo, sayo, ikaw ay akin. Ganun na yon. Pero, hindi pa nangyayari yung second, pa, ah, yung last part pala ng kasal. Basahin din natin sa Matthew 25, verse 6 and 7. So parang malilito kayo, no? Kala ko po, Pastor, hindi pa niya asawa, mag-asawa na po talaga sila niyan. Kaso hindi pa nabubuo yung buong kasal. Nangyari na yung unang bahagi ng kanilang kasalan. At ang, actually, pati yung pangalawang bahagi ng kasalan. Nasa third stage na sila. <laughs> Magtatapos na yung kasal nila. Kaso nga lang, si Maria ay nabuntis. Grabe, ang hirap ng sitwasyon ni Jose. <laughs> Pag nalaman ko si Bana, buntis, tapos wala ano naman nangyayari. So, naku, talagang hindi matutuloy ang kasal. <laughs> Ay, basta <sorry>, hindi pwede. <laughs> Blasphemy. <laughs> uh, hindi pwede yun. Kasi kay Maria lang ang pinagpalang babae sa lahat. Kaya nga minsan, nung no, nasa mall kami ni Mama, uh, ang daming santo doon ng Maria, <clears throat> eh kasama ko yung nanay ko. Although, mali yung idea na sinasamba yung mga santo ni Maria, pero alam nyo, naramdaman ko yung, naalala ko yung pagmamahal ni Maria sa kay Jesus na inalagaan niya. Kasi kasama ko pa yung nanay ko noon eh. Naiyak pa nga ako noon kasi ito yung nanay ko. Parang close talaga yung mga nanay kay Mary. Kasi kung lalabi talaga, talagang yung nakakaunawa sa akin na ina. Pero tanda mo kapatid, oh, kapwa ina, na, in, ina ninyo si Maria, pero ang Diyos pa rin ang pinaka nakakaintindi. Tandaan niyo po yan. Ang talagang nag-iisang tagapamagitan lang ay ang Diyos. Pero nung nakita ko yung nanay ko na parang, um, alam niyo, naglalakad lang kami sa mall, tapos Diyan ka lang pinalayo ako. kasi alam niyo pastor ako eh. Diyan ka lalakad siya. <laughs> Titignan niyo yung mga Santo ni Maria. Siguro na nararamdaman ko yung mother's love no. Kaya si Maria, wag naman nating gawing katatawanan no. Hindi naman niya gusto na sinasamba siya. Igalang pa rin natin no. Kasi siya pa rin naman ang ginamit ng Panginoon para mag-conceive. Para dalhin ang um, pagkakatawa ng Panginoon. Igalang ba rin natin? Pero wag naman nating sambahin. Wag nating ipantay sa Panginoon ang kanyang kabanalan dahil siya ay Diyos. Pero kung meron man tayong ia admire na babae, isa si Maria doon. It's not something uh, to joke about her. Wag nating gawing katatawanan. Close pa rin yun sa puso ng Panginoon. Sa tingin nyo kung gawin natin katatawanan yun, matutuwa ang Panginoon? Hindi. Hindi rin. Nanay pa rin niya yun nung nagkatawang tao siya naging nanay niya. In John 14:2, so na tayo sa second stage ng kasal, no? Nasaan si Joseph nung nabuntis si Maria? Eh, <laughs> nan tanong eh. Nasa separation stage kasi sila. Pagkatapos po ng pirmahan sa kasalang Hudyo, ay kayo ay paghihiwalayin. Sa anong dahilan ang lalaki ay uuwi sa tahanan ng kanyang ama para ano, magpalaki ng <laughs> Siya ay gagawa ng kanilang tahanan ng kanyang magiging asawa. Ayun po yung dahilan kung bakit uh, hindi magkasama si Mary at si Joseph. Kasal na sila noon, pero kasi in Jewish culture, alam niyo kung gaano katagal yung paghihiwalay? Three months? Six months? Usually, one year. <laughs> May asawa ka, inaantay mo one. Tagal naman ang asawa ko. Wala pang nangyayari sa inyo noon. Ganon. Sa... Kaya nga, nung nabuntis si Maria, alam niyo, maganda kay Joseph, hindi niya inisip din yung sarili niya eh. Being a righteous man, ang inisip niya, hindi yung dahil inihiyan siya, iniputan ba sa ulo? Yung, hindi yun yung dahilan niya. Inaalala niya yung reputasyon ni Maria. Kasi oo oh nga naman, napakahirap ipaliwalag. Paano ko nabuntis? Kasal ka na sa akin, magkaiwalay tayo. Alam niyo dahilan, ba't sila iniwalay? Para i-preserve yung babae. Ganun ang church. Nag-aantay tayo sa Panginoon. Para saan? Para ba mag lang? Para ihanda yung ating mga sarili. Kaya kung tinatamad-tamad pa tayo mag-worship, dapat ngayon natitrain na. <laughs> mahal na mahal mo mag-pray, mag-worship, magbasa ng Word of God. Pa dahil pagdating mo doon, kung hindi mo mahal magbasa ng salita ng Diyos, in the beginning, was the Word, and the Word was God, and the Word was with God, and the Word is God, was God. Ang salita ng Diyos na mismo ang kasama mo ang Diyos. Kaya kung dito pa lang sa mundo, hindi natin makita yung pagmamahal sa mga bagay na patungkol sa Diyos. Maiging tanungin natin ang ating mga sarili. This verse saved me. Ito ang verse na talagang nag-deliver sa akin. Bakit ako sumuko sa Panginoon? Naalala ko noong batang batang-bata pa ako. Umiiyak ako noon. Sabi ko, Um, ayoko na dito sa mundo Nakakainis dito, nakakairita Tapos nabasa ko tong verse na ito Sabi niya, in my father's house Are many dwelling places Or are many mansions If it were not so, I would have not told you For I go to prepare a place for you And if I go and prepare a place for you I will come again And receive you to myself That where I am there You may be Also kaya nabasa ko to, wow, may pupuntahan pala ako. Makakasama ko pala ang Diyos. Kaya sa second stage ng kasal na ito, sila ay magkahiwalay. Si Jesus ngayon, na ating asawa, ay naghahanda ng tahanan para sa'yo. ngayon sa atin na nagaanday, ano yung bahagi natin? Napakaganda ang bagay ang, ang nagaantay sa atin. Hindi wari may paliwanag ng isipan ng tao ang mga dakilang inihanda ng Diyos para sa atin. Kaya nga nung nabasa ko 'yon, nasabi ko na lang, sabi ng Diyos, mga hindi sa sayo ng Diyos hindi kayang maarok ng isipan ng tao. Ni hindi pumasok sa isipan at puso. Kahit subukan mong i-imagine, kahit pa mag-brainstorming lahat ng tao sa mundo isipin, gaano kaganda ang langit mula sa mula kay Adan hanggang sa huling taong ipapanganak at mag-isip, mag ano ba talaga itsura? gaano kaganda ang langit, hindi ito kailanman makakasya sa ating puso at isip. Kaya yeah, sabi ko, Lord, siguro doon may kulay na hindi ko pa nakikita, may amoy na hindi ko pa naamoy, may, di ba dito may yung taste maalat, matamis, maasim, sabi, meron doon na hindi ko pa natitikman. At alam mo kapati hindi hindi natatapos. Unending, God is limitless. Amen. And I believe the things that the things of God are limitless as well. Dito may limitasyon eh, di ba? O okay, ito, ano hugis nito, Square. Huh? Pero doon sa langit, siguro lahat ng bagay pwede mo masabing uh, may, may katangian or may description sa ating mundo. Kaya nga sabi ng Diyos, papalitan ko lahat ng bagay. Ang, the old as past, the new has come. So meron dun shape na hindi mo maipapaliwanag kahit pag gumamit tayo ng 4D, 6D, 7D. Talagang kakaibang mga bagay na kahanda para sa atin. Pero most of all, ang nagaantay sa atin ang ating Panginoon. Ayan, parang bilog yan eh. Pentagon yan. Ah, pero doon, I believe ka ba every day, we are always amazed of the things of God. Sa mga bagay na patungkol sa Diyos. Kaya kung oh, hindi nakakasawa sa langit, sabi ko sa inyo, kapat, hindi mo nakakasawa doon, Pastor, dito talaga magsasawa kasi may mga limitasyon dito eh. Pero doon walang limitasyon. Ang kabutihan, kagandahan, katangian ng Diyos na hindi natatapos. Kaya kung pagpapalit mo yung buhay mo dito sa napaka-cheap na mundong ito at parang napakaganda at sarap na sarap ka na sa mundong ito, kabag. Eh. Last Sunday nga, nag-share ako doon sa LIJ. Sabi, ko, kaya bilib din ako sa mga mga mayayaman na nag invest sa Panginoon. Kasi di ba kapag business mindset ka, mag ka sa isang bagay, di ba? Kasi baka kumita, baka magtagumpay, di ba? They are risking on temporary things. Pero iba yung mga taong tinataya ang lahat sa Panginoon. Kasi alam mo na may may mga bagay na nangyari dito sa mundo pa, At doon din. Alam mo, hinihingi lang sa'yo ng Diyos. Siguro generous na, yung 90 years of life, yun lang hinihingi sa'yo ng Panginoon. Kung may aabot naman na nobenta dito, yun lang ang hinihingi sa'yo ng Diyos. Anong kapalit, kapatid? Anong kapalit? Sa businessman, kumita lang ng piso ang Chinese. Masayang masaya na sila. Basta consistent. Pero kapatid, ang hinihingi lang ng Diyos sa atin ay ang buhay natin maikse dito sa mundo. Kapalit ng walang hanggang kagalakan, kaligayahan, kasaganahan na hindi natatapos na saya sa piling ng Panginoon. So if you think that ang mga taong mana ng palataya ay mga mangmang na parang nakikita natin sila, yung mga naglilingkod sa Panginoon, nakikita natin na parang sayang naman ang buhay mo, Parang sayang naman yung oras mo, masyado ka sa churches, masyado ka sa Word of God. Sayang naman ang oras sa Bible study. Sayang naman ang oras natin sa pananalangin ng mahaba. Sayang naman yan. Kapatid, hindi yun nasasayang sa Panginoon. Kaya kung nakikita natin yung mga tao na natatakot pa tayong parang hindi ko kayang gawin, Panginoon. Isakripisyo, ialay ang mga ito. Buksan mo lang ang mata mo kapatid. This life is so short. Sobrang eksila. Para ipagpalit sa mga taong sa paligid natin. Pagpalit sa pera, milyon, material things. para ipagpalit sa future husband and wife. Isasangka lang natin. No? Hindi pa sorry to, ang pogi-pogi na ito, kahit unbeliever to. Pastor. Sayang. Sayang naman yung kaligtasan, kapatid. Kung isasangka lang, itataya natin doon. Kaya si Ayoko na. Um, tuloy na tayo. Doon sa, sa, sa second stage ng kasal, ay babalik uli sila sa hupa o sa shupa. Hindi sa sofa ano? <laughs> sa shupa. At doon na sila magkakaroon ng wedding ceremony. Let's open our Bible sa Matthew 24 verse 36. Nakikita niyo po yung picture, no? O, oh, ito na. Yung binanggit ko kanina. But of that day and hour, no one knows. Not even the angels of heaven, nor the Son. Si Jesus nagsasabi na ito, But the Father alone. For just as the days of Noah were, so that the coming of the Son of Man will be. So, ito yung isa sa mga passages na akala natin na si Jesus ay hindi all-knowing. Nagpapasakob lang siya sa kalooban ng Ama. Kasi gusto niyang ituro sa atin na ang kasalan, kabatid, ang rapture, hindi yan yung ano, no? Yung, again, ulitin ko sa inyo, hindi ito nakakatakot na bagay. this is an one of the, ex the most beautiful days sa buhay ng isang Kristiyano yung pagbabalik ng Diyos. Kasalan po ito. Kapag makaiwalay na ang mag-asawa, in one year, habang gumagawa ng bahay yung lalaki na ikakasal, yung tatay nung lalaki na ikakasal, siya ang magde-declare kung kailan sila magsasama na. Ulitin ko kapatid ha, Aalala niyo yung parable of the ten virgins? Yung inaantay nila, yung lalaking ikakasal? Yung lima, marunong. Yung lima, hangal o mangmang. Pero bakit ganun ang istorya at bakit sinabi ng Panginoong Isus, hindi niya nalalaman? Kasi nga kasalan nga ito eh. Alam niyo yung trumpet na binanggit sa rapture, di ba? Sabi, patutunugin ang trompeta. At ganoon din po sa Jewish wedding. Kayo, mga kapatid, asawa na kayo ng Panginoon. May kontrata na kayo. Nakipag-covenant na kayo sa Panginoon. Anong covenant yung, Pastor? Yung ating communion sa Panginoon, Remember why we are remembering our communion. We are taking the bread, at pati yung katis, yung juice. We are remembering our communion sa Panginoon. Although hindi pa buo yung kasal, pero we declare na we are already one with the Lord. At yun ang katotohanan sa atin, the Holy Spirit is already in us. Tayo'y isa na sa Diyos. kaya yung pagbabalik ni Jesus, busy-busy siya ngayon doon, gumagawa ng bahay na doon. Sabi ng Ama, siya ang magsasabi, magde-declare, sige na, rapture na. Kunin mo na yung asawa mong babae sa ICF. <laughs> Walang magagawa natin ng Diyos. Oh, yung mga ganadong ikakasal diyan, sigurado ako, no. Yung mga hindi pa pumalakpak, may panahon pa. <laughs> ang ating ama ang tatawag kay Jesus para sunduin daw. Yung sa ceremony na ito, makalayo sila ng bahay, di ba? So susundiin ng lalaki yung babae. And then, una, mag a yung tatay, sige na, ituloy na ang kasal. Kunin mo na sa mga babae, lalapit. Pupunta na yung lalaki doon sa bahay ng babae at susunduin niya yung kanyang asawang babae. At may kasama siyang mga Ah, may dala ding ilawan. So, yun yung mga groomsmen. Kaya <laughs> sa kasal yung mga groomsmen, kung galing kumaldag, e, eh, no? Ah, ganon talaga. Hindi kaldagan yun. May dala silang liwanag. Aalalayan nila ang groom para sunduin. <laughs> Hindi yung galing ni Wally, no? Kung gano'n mo. Hindi ni Wally, You are the light. Kumbaga, parang ikaw yung isa sa mga liwanag. Sa tanda. Parang sinisimbolo ito ng liwanag. Na ikaw ay excited to be part of the wedding. At saan doon yung part ng ten virgins? O, oh, kung may groomsmen, meron din gaysmen, the bridesmaid. Yung mga babae, sila yung may mga ilawan. Hindi lang yung wife yung nagaantay. Pati yung mga kaibigan yung babae na may ilawan. Ngayon kapatid, ito po ang kapag yung ilawan ng babae, dumating ang groom na hindi nakabukas yung ilaw. Yung apoy ng banal na spirito, yung oil, hindi na matutuloy ang kasal. Hindi niya nasusunduin kasi yung ilaw sa malayo pa lang, tanda yun na ayaw na magpakasal. Yung babae. Ayaw niya na. Kumbaga nakalimutan niya na sa pag-aantay ng isang taon, parang nanawa na siya sa pag-aantay. Nawala na yung init, yung excitement, eagerness ng pag-aantay niya sa Panginoon, sa kanyang magiging asawang lalaki. Kaya kung meron mang pinakamahalaga na dapat gawin ng bride sa kanyang pag-aantay, ay manatiling bukas yung apoy dahil pag malayo pa lang, makita na patay tayo dyan. <laughs> hindi niya na ako inaanday. Wala na. Kaya malaki yung role ng ten virgins dito. Nagalit yung groom eh. Ay, ano, kasama po kami dyan. Muntik na hindi matuloy kasal ko. Buti na lang may ibang bukas ang ilawan. At nakita ko yung ilaw nila. Parang ah, ang sarap nung ganong kasal. No, Ngayon, papractice talaga natin. Matthew 20, chapter 25, verse 12 and 13. Pero sumagot ang lalaki, hindi ko kayo kilala. At sinabi ni Jesus, kaya magbantay kayo. Dahil hindi ninyo alam ang araw o oras ng aking pagbabalik. Magbantay dahil. Laging gising, laging Laging naghihintay. Alam mo, ang ten virgins, lahat sila nagaantay. Lahat napuyat, lahat na pagod. <laughs> lahat nakatulog. Tapos may sumigaw lang, papalabit na ang groom! Nandiyan na ang gera! Nandiyan na ang mga sakuna! Nangyari na lahat ng pangitain! Ang taggutom, nangyari na! Ano pa bang hindi nangyari? Mga lindol! kaliwat kanan na siguro kasi blessed lang ang Pilipinas alaga pero kung bubuksan lang natin ang mata natin lahat po ng signos ay nangyari na at nangyayari pa rin. Alam mo, isa na lang hindi nangyayari. Yung mismong pagbabalik ni Jesus. lahat sila nag-aantay. Lahat sila napagod, nakatulog. Kung, kung lahat tayo, we kahit maging ako, lahat naman tayo may pinagdaraanan, may mga pagsubok, di ba? Pero pagdating sa huling panahon or sa pagbabalik ng Panginoon siya ang bahala dito. Hindi ko sinabing pangit yung kanta na ito, no? May isang worship song kasi ngayon. Maganda rin naman siya. It is so genuine and honest. Pero I don't want you to take it as part of your majority of your Christian life. Yung kanta na yet, na ano, na sabi niya, Don't give up on me yet. Uh, wag mo akong sukuan. Parang ano bang ba kanta na? Uh, okay naman, wala problema. Ato liting ko ah sa bagay ng lahat. Well, I'm not against doon sa taong kum kumawa at umawit noon. Pero, don't give up on me. At kumbaga parang sinasabi niya sa Diyos, huwag mo akong sukuan, Panginoon. Huwag mo ako. Pero, there are times na it's really true na sinasabi sa so, Lord, Lord, please help me, tulungan mo. Pero wag naman tayo maabot doon sa punto na parang parang tayo na yung naglalagay ng limitasyon sa biyaya ng Diyos sa para bang sinasabi natin na na ang Diyos susuko sa akin. Alam mo kapatid, hindi mo kailangan sabihin na wag mo kong sukuan, Panginoon. Although, in the reality of our life, masasabit, masasabi natin yun. Pero, that's not, wag, wag mo ipamuhay, wag natin ipamuhay yung ganong bagay na laging nating sinasabi na isang na parang tayo yung nagdidikta sa Panginoon. Hindi, hindi natin kayang limitihan ang biyaya ng Diyos. Hindi yun masusukat, kapatid. Hindi darating sa punto ng kapag may mga taong napahamak na sa apoy ng impyerno at masabi natin na, Lord, hindi ka ba naawa sa kanila? Kapatid, hindi po yun ang tamang pananaw sa dakilang biyaya ng Panginoon. He has given up so much for us. Alam ng Diyos ang sukdulan ng biyaya sa buhay natin dito sa mundo. Sukdulang ibigay niya yung sarili niyang anak para sa atin. Para isipin natin na, Lord, please don't give up on me. At hindi ba parang insulto yun? Minsan lang ah, hindi ko nang sinabing mali yung kata, pero parang di ba nakaka, parang insulto na, Ma anak, mahal na mahal kita. Bakit mo iniisip, I will give up on you? Tulad po sa kasalang ito, babalik po ang Panginoon. At no one will accuse him or can accuse him unfair ka, Panginoon. You give up on me. So sa dulo ng ating buhay, walang walang taong may karapatang magsabi, God has given up on me. Mga tao nang sabi noon. Although siyempre ako din nararanasan 'yun. Has forgotten what God has done for them. Pero siyempre darating ang panahon sabihin masasabit masasabi natin, Lord please Give me one more chance. Give me one more chance, girl. Masabi natin yun eh. Pero not all the time. It's not the lifestyle na ibinigay sa atin ng Panginoon. Sa tingin ninyo, mga kapal, sino ang mas mahaba ang pasensya? Halimbawa kayo, mga magulang, tanongin ko po kayo. Sino sa inyo, ang mas nagmamahal sa anak nyo, kayo o ang Panginoon? Ang Panginoon. Mahal nyo anak nyo, syempre. Next to God, ikaw ang pinakamagmamahal sa anak mo. Kaya may mga tao na sobrang galit sa Panginoon, they accuse God. Bakit mo ginawa ito? Bakit mo ganyan? They have not seen the grace of the Lord. Hindi pa nila nakita yung biyaya ng Diyos sa buhay nila. You might, you might not agree in the beginning, no, siguro. Pero gusto ko pag-isipan ninyo. Ang mga taong mapapahama sa apoy ng impyerno, kahit pa, sembra, halimbawa ako, kamag-anak ko, o mahal ko sa buhay, mapahamak sa apoy ng impyerno, I cannot accuse God. Lord, bakit hindi mo binigyan ng pagkakataon magulang? God has given so much more than what we should receive. Binigay ng Diyos ang higit pa sa dapat niyang ibigay para sa atin. At the end of the day, I cannot tell God, Lord, you hindi mo minahal ang mga mahal ko. If someone, gamitin ko na like sample lang example lang sa sarili ko. Para hindi na lang din kayo, no, no. If someone will be condemned, someone I love, I don't have the right to question the Lord. God has loved them so much. Bakit ko sinasabi ito, Panginoon, sa, sa inyo, salita ng Panginoon na ito? Minsan, sa pag-aakala natin na nasa kamay natin, tayo ang magdidikta ng ating buhay. Hindi. Ang Panginoon pa rin ang huling magsasabi. Siya ang Diyos, hindi, hindi tayo. Babalik ang Panginoon. Babalik siya, dala-dala ang pag-ibig at pinakita at pinaranas siya sa atin. Sa kasal na ito, lahat ay naganday. Pero kapatid, tanungin kita, paano ka din nagaanday sa Panginoon? Nagaantay ka ba na baon-baon ng kagalakan, excitement sa pagbabalik ng Diyos? Kasi yung lima, nagaantay sila sa Panginoon sa ikakasal, may nakaprepare sila, nakahanda talaga. Talagang pinahalagahan nila yung pagbabalik ng Panginoon. Sinisigurado nila na dadatnan sila na ikakasal. Pero ang lima sa kanila, nag din naman sila. Ang manatili hanggang wakas ay siyang maliligtas. Hallelujah. Bago tayo magtapos muli, kung tatanungin po natin ang buhay ng bawat isa, minus ICF. Minus kung hindi tatanungin ko anong religion mo. <clears throat> Pero how do you see your everyday life? Ano natitignan ang buhay mo? Minus all the blessing. Would you found yourself loving God? Nagmamahal sa Panginoon. Eh, magandang paalala din sa akin na lagi kong tinanong. Kasi minsan, nung naalala ko yung rapture, sabi ko, grabe talaga yung rapture, no? Paano kaya hindi tanggalin yung pagiging pastor ko? <laughs> tanggalin yung ministry ko? Tanggalin yung mga bagay na, mga religious acts. Tanggalin din yung mga bagay na sa tingin ko bu um, pagkilos ng Panginoon sa buhay ko. Kasama kaya ako? Test your faith, kapatid. No? Uh, handa natin yung ating sarili dahil siguradong babalik ang Diyos at malapit na siya. Hindi na to tungkol sa kung anong meron tayo at sino tayo. Eh. Tungkol na ito kung na ang isang araw, lahat tayo harap, ah, harap sa Diyos, pantay-pantay. Wala doon hindi luluhod. Lahat doon sabay-sabay luluhod sa Panginoon. Kahit pa anong sakripisyong ang nagawa natin, lahat tayo pare-pareho nasasamba lang sa ating Panginoon. Kaya kahit din ako, hindi lang din kayo, na ano ko rin sarili ko, ano ba Lord? Nakapagpatawad na ba ako ng lubusan? yun sa mga paalala ng Panginoon. Sabi niya sa Matthew chapter 5 o Matthew 6, hindi yan nagkakamali. Na magpatawad tayo. Isang example lang, ito lang yung titignan natin, sa pagpapatawad lang. Sabi niya, kung hindi ka nagpapatawad, hindi ka patatawarin ng iyong Diyos. ibig sabihin ba noon, nasa ating kamay? Hindi. Kasi, alam mo kapatid, kung talagang natanggap natin ang pagpapatawad ng Diyos, bakit hindi natin kaya ang magpatawad? Anong dahilan? Kung malinaw na malinaw sa iyo na hindi ka nararapat sa pagpapatawad ng Diyos, at tinanggap mo ang kapatawaran na yun, bakit hindi natin magawang lubusang magpatawad? Kaya nung natanong ko sa sarili ko yun, chinek ko agad, meron ba ako hindi napapatawad, Panginoon? I'm saved by the grace, pero am I living in the grace of God? Am I under the grace of the Lord? Nasa biyaya ba ako ng Panginoon? I know the grace has saved me. Pero am I in the grace of God? Nandun ba ako sa biyaya na yun? Kaya napatanong ako, naku Lord, baka magulat ako, tuturo-turo ako, ako pa pala hindi kasama sa rapture. <laughs> pero kung sakali man, I deserve it kasalakalima na hindi ako maibilang sa pagbabalik ng Panginoon. I deserve it. O salamat sa biyaya ng Diyos. Hindi naman binibigay ng Diyos ito, no? para Kaya ka nagbibigay siya ng red flag, eh. Or indicators. Para saan ba ang warning? para maging aware. Kasi gusto ng Panginoon, siguraduhin natin na sa pagbabalik niya, dadatnan natin bukas ang ating mga ilawan. Ang ilaw na iyon ay hindi ilaw ng ministry na ikaw ay ICF, ikaw ay nagsisimba ng linggo. Ang ilaw na ito ay ang apoy ng banal na spirito. Sa buhay mo, kapatid. Salamat sa red flag, Lord. Dito po tayo magtapos in 1 Thessalonica chapter 4 verse 16 and 18. Sa araw na iyon, ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit kasabay ng malakas na utos. Maririnig ang pagtawag ng punong anghel at ang pagtunog ng trompeta. Grabe. Sa kasal pala, magpapatunog din ng trompeta ang tatay. Ah! Maririnig yun. Maririnig yun ng asawang lalaki at makakalat ang balita sa lugar ng babae. Parating na! <laughs> Parating na ang groom. Darating na siya. Kaya ganon yun. Ibig sabihin, nakita na ng father, o, oh, kompleto na yung bahay. Yung bahay ni Nanay Ophelia, ready na, kompleto na. Walang makikita ra sa bahay ko, ah. <laughs> lahat doon, may kanya-kanya tayo, okay? May kanya-kanya tayong lugar at tahanan. Ah. So, lakas ng loob mo, no? you Pero, pastor, baka yung sayo pa yung wala doon, ah. <laughs> so, magpapatunog ng tompreta, lahat yun maririnig ng lahat ng tao. Ayun nga, sa uling panahon, ipapatunog ang trompeta. <laughs> ano kayong trompeta? Ganon kaya kalakas yun? Kaya minsan, itong yung barko, dyan pag naririnig ko eh, sinisigurado ko, ano ba to? <laughs> yung sa barko ba yan? <laughs> yung mapanundog yun, buong mundo makakarinig nun ng uh, trompeta na yan ng Diyos. Sobrang lakas niyan. Kaya, yan ha. Walang bingi. Hindi, bingi ako, Lord. <laughs> Hindi ko narinig. Ang bingi po ako. Hindi, kapatid. Maririnig mo yan. Sobrang high-tech nun. Lahat makaririnig ng trompeta. Amen. Palakbakan natin ang trompeta ng Diyos. <laughs> <laughs> Hallelujah. Tatawa-tawa lang ako, pero ako rin kinukonvict din ako ng Panginoon. may, may excitement at self-check din naman sa aking pananampalataya. Ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ang unang bubuhayin. Pagkatapos ang mga buhay pa sa atin sa araw na iyon ay kasama nilang dadalhin sa mga ulap para salubungin ang Panginoon. Sa himpapawid at makakasama na natin ang Panginoon magpakailanman. Kaya nga, mga kapatid, oh bakit sinabi ito? Pasiglahin ninyo ang isa't isa sa magitan ng mga aral na ito. Let's all pray. Sige lang, Banal na Diyos, ka namin, magsalita sa amin. Bigyan mo ng kagalakan ang nangangailangan ng kagalakan. Bigyan mo ng kapayapaan ang nangangailangan ng kapayapaan. Itama at idisiplina mo ang mga nangangailangan ng disiplina. Yakapin mo ang nangangailangan ng pagyakap mo sa oras na Salamat, Panginoon, hindi mo kami sinukuan hanggang sa araw na ito. Salamat, hindi ka tumikil at hanggang ngayon ay pinapalakas mo kami at hinahanda sa isang araw ng iyong dakilang pagbabalik. Salamat dahil ikaw mismo ang nagbanggit, lema-lema, na, lema lema sa baktani Sabi mo Panginoon You were forsaken so that we will be forgiven Ikaw na Panginoon ang tumanggap ng lahat Lahat ng sakit lahat ng paghihirap, upang hindi namin ito mabanggit sa iyo, Lord. Lord, we don't have the rights to say to you, kailanman, hindi dapat namin maranasan o maramdaman, ngunit, Panginoon, yung buong realidad namin, minsan ay nakakalimutan namin, akala namin, you have abandoned us, but you have took all the abandonment, even the abandonment of the Father in Heaven. The divine wrath, Lord, ay tinanggap mo na upang kami, Panginoon. We will remember that you took all those things for us. Salamat, Lord. Ito po ang mga anak mo ngayon na nagtitiwala, patuloy, nagaantay sa iyong pagbabalik. Datnan mo po, Panginoon, na handa kami palagi sa iyong pagbabalik kausapin mo kami, Panginoon. You know what? Are, ano ang mga dapat mo pang gawin sa aming kanya-kanyang mga buhay? Pinagkakatiwala namin sa iyo. Nagyan mo kami ng agalakan na isang araw na makakasama ka na namin sa mga anak mo na nagmamahal sa iyo. Puspusin mo sila ng pag-asa na lahat ng paghihirap dito sa mundo ay matatapos na na malapit na tulad ng iyong sinabi kung iniisip namin na malapit ng iyong pagbabalik, kami ay ligtas. Sa mga kapatid namin nakakalimot at iniisip na matagal pa ang iyong pagbabalik, ipaalala mo po na ito'y kapahamakan sa amin. All together, Lord, thank you for your word. Thank you for your presence. Maraming salamat po sa ang pagpapalakas at pagbigay ng karunungan at pag-ibig na nararamdaman namin sa pag-aaral ng salita mo sa pangalan mo Yesus Amen.